Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita itinapalakas, intabuyaen na gitinaalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito'y programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pakasaritaan ni pagayam tayong Mildred nga napuluan, board passer. Dear Manong Nemi, nakadagdagket iti panagbabarka nami kadagiti ka eskwela ak Manong Nemi. Agpapada kam amin ti oras, kaya nagpapada kami ti kurso, accountancy, Manong Nemi. Kaya talagang nagbabarkada kami, agsipod ta, no tiyempo ti merienda, agkukuyok kam amin nga mapanagmerienda. No tiyempo, Manong Nemi, ti review, agigiddan ka mga review. So na lang nga, tas ang ka magpapada iti grado. Sanak matapaati Manong, tanagagatak nga rot nagbasa. Hoy, adaan ako ni ti boyfriend, Manong Nemi, iso da ito ni naragatakitan tayo dinagan ni boyfriend na. At dito man magkita talistanan. Tarararan! Ni Edgar, Manong Nemi, ti boyfriend ko. Barkada mi, Manong Nemi, da Susan, ni Edmond, ni Annie, ni Alex, ni Arnel, kanda dumapay. Agay nayat mat Manong Nemi da Susan, kini Edmond, dagiti da duma, hami barkada giti nubyo kada nubya da. Inaglon ko ni Edgar, Manong Nemi, di adda kang palang di third year college. Pagin ka, nakapagturpos kami aminin, Manong. Nag-review kami iti board, iti kina CPA, Manong Nemi. Nakapaspas na nga kag-review. Tet namnamay klaunay, Manong Nemi, ang may sa kadagiti makapasa. Ngayon nagsakitan. Kada kami amin, Manong Nemi, ngagbabarkada, siya klaeng tisaan nga nakarwar. Siyempre, maluksawak, nagsangsangit at nanang, anak, saan ka kumagsangit na kasta? Sa sino ko nagsangit? Kada kami nga walong agbabarkada, agagayem, nagkakeskulaan, nagagadan nga nag-review, nagagadan nga nag-exam. Tinagang ko ti awan. Awan tinagan ko. Ininto talaga tayo. Pito nga gagayem ko. Nagstamat ng gina Edgar nga nobyok. Nakarwar na aming saklatisaan. Apay na nga, apay. Initibasol ko. At namadlakan ka makasungbat ka na tanak. Jack, impasnek, tinag-review ka sta? Nakapaspas na ka. Masa ka na gini. Mabaling nga kamu na abasa nga siya at instruction. Mamat! Anak, saan ko mga nato tabak pagbukmukmukam nito nagtibalay? Ngagpupupuk kalatan.
rumor ka. Awan ng trupak ngayon, sarang ko ka nagiti makamamu kanyak, nagiti kakabagyan tayo, nagiti karuba tayo. Tinawagan na kan, nagiti kakayem mo. Sampay, baka didak kayatan nga gayem, baka didak kayatan nga markada. Tasyak laing disaan nga. Anak, pagkamatayak pegid din. Anak ako nam, naggagakan. Di ka lamang buteng mga pagkatikas ta. Di ka lamang buteng nga makapanunot iti nga ita. Mapay na ngapay-apay. Isang matlamang impesa agtik ka, agdubo. Agtik ka dumanin. Di umay nga tawan, mabalim man, agtik ka. Sige na, sandak pa katanagan. Saan ka latag pupupok dito kwartom? Ang mga nagpeso, pakamatay ka. Panawan naklaing nang. Rumor ka. Basta, saan ka pa katanagan? Agangay lang, nagsangsang kita kataga. Nagsakit. Alala, sige, makamu ka. Ang tinasiyat nga ramit manak. Rumwar ka, agaliwaksay ka, taorin no saan ka nakaruwar ti burod mo, mabali mo mati sumrat ti trabaho. Aba, di kita katilaing nakaruwar, di mabali nga kinat trabaho. Di man niya ti klase ng trabaho. Makamu ka. Sayang. Sayang ti ginasgasto. Sayang nga nang alawin kat noon yaman tinagasto mapasublim dahil ha. Basta saan kang pupuk dito ko nagtibalay, ti kwartom. Sinang gaysak nga dinawagan manong name di kiti barakada. Oh, Mildred, anak kinuwam. Nga ron, di amo kita makarwar tayo amin. Ama, hindi mo na awatan ti instruction sa balit ti insungsungbat mo? Amamat ti kunak eh. Sabi nga ron nga saan ka nga nakarawar. Siguro, kada ito digasat ko. Sige nga rin kanya dobrak. Kaanong ito kakita tayo? Lalo mi nga ron. Nagtutulag kami. Sagsang kamay sa nga, agpaala kami. Hana? Katuin. Abi nga, di iraman da ka kumangang kamat na karuwar. Katuloy kumamat no hanak na karuwar, awisin da kumamat ay get, ikawan, awawisin da kan. Nedgar, tinawagan mo? Saan pa Susumaro nga waga. Iso iti nang suggest nga gigidan kami nga ag-blow out. Tapos no makaminos. Dano may sa ag-blow out hanga makatandar ti grupo. Iso ang sang kamay sa. Pagkahangayan na ron. Di bala di Edgar? Din bagaya? Manipo di dirimuharin ti resulta. Sama ito nga tumutawag iso na. Di tawagan. Sige, tatawagan mga ron. Tinawagak manong naming ni Edgar. Oh, sweetheart. Nakalagip ka man. Una tadi ka malagipin tumawag ka niya. Kasi gagayam ti nang isuggest nga agagadan ti panag-blow out yun. Wen. Nagkukontribusyon kami. Kayo lain? Kasi natada kami nga rin nakarawar. Alangan mo't nga blow out ka kat saan ka mo't nga nakarawar. Ano naman ito kinuha? Ano nga pasamak mo? Tsaka mo? Tsaka kayatin rumor dito balay. Tamabainak ka rin ni tao. Sa mo nga
lidlidayan una, tinapasamak. Gagangay deta. Ang damat na kita hanga makarawar ita, in sumarunok at makarawar. Kasi dyan, sayang di gastos ko. Napikada kayo. Rinogyamin tino nga. Nag-apply. Kada kita mabalim yung pag-applyan. Siyempre, alis to ka makastrigat, board passer ka mga ron. Oh, sanay ka, sanay. Tunong na pa nag-blowout yun. Next week. Itabalayo? Nagasaganan na kita maparting ang mga boy. Dapay baka. Di nakawisan? Kahit siyempre, awisan ka. Ngayon tingin to karod mabain. Kada kita tao. Nga kadaugupan tayo nga gagaya, magbabarkada kat sikalat sa nga nakarwar. Huwag nga rod. Kahit ko ti maliwliwaan, kahit kong may waksi, panagsaksakit tinakim ko. I-date ka nga rod. Hanin. Di mo kaya't. Dalatakin ka. Ag-lunch. Sa dino. Iti restaurant nga dati nga pag-date-datean ta. Dadanas ka nga bagaking ka. Danas ka nga bagam kanya. Baga mo na. Sa jeto Sanga dito'y cellphone. Ano makauna ka, oray na to. Unang tagasag ka? Hanin. Supit na gasolina Muna kang tulatan. Sayang, rigatim langon na taga-gasolina matin nga maalanak dito Adayo tayan nyo Nabiminas lang commute kan ton. Tagdanon tanton sa restaurant. Sige, Edgar. Rumarap. Papuskuliglatan di rupak. Kanigin ti tattao, masabat ko, nga makamamu kanya, nga makamu sa anak na nakarawar. Siyak tim mo na manunemi iti restaurant. Nagsatugawak manunemi iti suli. Yung may ti waiter. Waitress ko nagpuma. Ta waitress ti kitag sasabi. Hi ma'am, good morning. Inted na ti mano. Inawat ko man. Adoro rayek, mabaling nga sa kam tulag order no. Adandagadwak. Yes ma'am. Ay, data pakit din Boyfriend mo ma'am? Bagay kayo. Nakadado tinorder ni Edmund Manong. Ala nakadadumat tayo. Obisina kay. Pa-take out anto no Santa may boss. Sige. Magantan. Imasen ta mangan. Gabot ta dayto yung timoding panagsangot ang mangan. Anong tako na? Dito talagang yang angaw na. Umbos nagsakit lang ang ruden, tinakim ko, tinapasamat. Sa apilakasat sa una. Manong nemi, naibus mo man. Tanaglay nga mangan. Dati nga mangan dito. Ewan kaya, anya dinaskan nga bagam nga, nasisita nga bagam kanya. Ulitek, Mildred, dito yung bagaking kay tayo. Imasim ti mangan, tada ito yung timodi nga maragsangot tamangan. Kaya tigas ng ngarabak. Samot ngarabak. Agsinatan. Edgar. Itan niya nga rason. Anya ka diti rason? Nuaping agsina na gitagaya na yan. Mabaling nga dyan may sa, kahit saan nga gayayat. Edgar. Nasakit. Nasaksakit. Ngayon tisaan ko pa nakapasa ti board. Nga madantumanin sa baling agsamen.
Kanad na tumat sa bali nga lalaki. Siguro kat santa nga na ikari. Itihan niya nga rason. Gamutasan kang rodin nga itin. Ayop ka! Gapo ka dito sana, kalakapasakas na. Pumano ka dito sa mga anak. Kamuhin may barasak ko kayong ka natin nga baso. Anak! Pumano ka! Tim Macder, manong name ni Edgar, kunak kuma, kalbasan na. Kasto ni taring tingnan nga rimuan. Ayop. Muna lang aro din ngagladladangak. Gabitik saan ko pa nakapasiti board. Kalpasan na iranana pa, di pa nangisina na kaniyak. Ayop ka, Edgar. Ayop ka. Ayop ka. Ayop ka. Miss, sorry Gusto man tinapasamak na disturbo dito mga customer. Tipig sa ti unim. Abay, ano nga may tinapasamak? Kawan? Huwag gayam. Nagbayad din dyan kaduhak? Hambay, ma'am. Ha? Cellphone ko manong naimit tinawag ag isuna. Nga man, anantandad cellphone na. Sumungbat ka, Edgar. Nagsubli ka. Huwag kwarta ka magbayad ko. Nagkandadot in-order mo. Edgar, sumungbat ka. Nagsubli ka. Paunay matin manong naimit ipa nagsasaron, no? Di kinamalas ko. Miss, dito ti Bill. Ang pagbayad ko, hanga umanay. Sa daw kartag dito yung sanga umanay. Hanga umanay. Saan nga mamalin, miss? Umaling ka din nga salita di manager yo. Kapilitan na magkasarita ka kang kuwana. Siya tagabunar. Maksayak to sweldo kung saan ka bayan. Nabindas sa paket manong name Tim Masideg. Hello, basang ko. Ma'am, siya pa hindi Masideg kang ka. Sika pa yung nagpayab. Umayak ko mahamit, ma'am. Pa naka-opisina yung nakauna kayo matang ngumay dito. Ano namin tinapasamak. Diyan boyfriend ko, inawis na, nag-lunch kami. Isot nag-order. Imintsyap po naman din, di pa nangisina na kanyak, ma'am. Tipong tot ko, akit pinapanaw ko. Nandiyak malagip. Iso ko matirumping agbayad. Hanggang manayo ti kwartak, ma'am. Mawaling ka ding ikarokon. Kikurang na. Nalengak man nga ginaw. Hello ko diye boyfriend mo, ha? Diye ex mo itan. Huwag nga ron, ma'am. Ito ang rason, ha? Pinansina na ka. Di nagkanon kayat, ma'am. Gapo siguro ta. Saan ko na ipasa ti board? Pero yung naudi nga resulta ti accountancy, CPA. Uwan, ma'am. Kada kami nga agbabarkada, nagkakaskolaan. Siya lang tisang nga nakapasa. Sige. Ikarong da. Maya. Tayo patuldok kang gano'n sa din tayo paginawam. Taginaw ka. Uwan, ma'am. Ikaro. Agar arubos na gitiluwak manong nemi. Ayak una iti kasasaad ko. Diyos ko. Nagsasarap mo ti kinamalas. Abot sa saan ko na ipasati board ko. Insinanak ti kainayat ko. Sanak pinanawan nga. Di pa nagbayad. Isa. Agin inawak. Nakaparparada mo. Karoon dito ay pagin inawa. Nakaparada ko na gabot adda iti likod ti restaurant. Nga damat kalsada man ang name. Sila dapat makamamukan niya. When?
Mildred! Ay, auntie, anong barb dito? Apa kininaw ka? Saan ko yung baga, Manong? Di mo kunain nga dishwasher ka kaya nga restaurant? Nandi. Apa ko nagininaw ka? Diyak kayat nga ibaga, Manong. Saan naklatan ka ng gun-un? Siguradong iwaras na ito eh. Manong, gabuta, ni auntie, bikid, kat may sa ganagiti Reyna, nagiti Marites, tilukaran niya. Kaya nagpay sumanong, naidano na pa'y kininanang. Nagsipod ta, tinawagan nak ni nanang. Mildred, nanang, di ba nag-date kayo kini Edgar? Kadada ko man dito'y balay nga nabayagan na. Ngapay nakita na kanyan, ti mabigkid ka nung agin inaw. Kung nagtupay ngamin, ano napasama? Nanang, ikarkarok ti, saan nga nabayadan nga, order mi kini Edgar? Aniya? Tapay. Imbaga kininanang tinapasamak, Manong. Kaputa saan ka nga nakarawari ti board, insinanakan? Diya ka muna isudeta ti rason. Saan takmat amamun di ka ti barakada. Iso damad lang tutulagan. Inpuwerda akon. Inpuwerda ka na. Tanangarot, kat saan ka ka nakapasa. Nagigidan ka nun pa nag-blow out da. Kat saan ka yung drama na ta, blow out ka kumangarod, kat saan ka nakarawar. Ure ko mamit lata, kat nga awisan tak man lata. Ngayon di ka karot mabain. Nakababayin nga rod nanan. Uri at araramidek. Kinindon ka ano nga may karom ngay. Nindon nagsarita restaurant. Ito na pa nagsara na. Alasubsok ano. Natakar pagplete mga gawin. Nang ibati ka. Alangan mo itong magmagnaak nga gawin. Kat nagadayo. Ineksaran ti restaurant, Manong. Inisit ganak, ti aking kukuha. Ano, naga mo, malasag ko. Mildred, ma'am. Naginaw ka nga din na oras. Mabalin mo kumamad nga umay tubayadan, no, adakwartam. Nagim si kamat tinang ibagang, karong. So, pinaginaw da ka. Numampaysan ko mga may bagay kang ka. Ang bali, ma'am. Basta tinas kang kat na ikaro kon. Inakon, ma'am. Okay. Sabi ko mata, agkita tanto manin. Nagtungo may ditohin, ma'am. Taon matin mangidit kanya. Dimteng ti aldaw manong nemi nga pa nag-blow out nga gidan digiti barkada. Nititit ti cellphone ko. Nag-text na ko ang mga ibaga, umay ka, umatendar ka. Awan manong. Kanuwarawi sandak. Diyakon kaya't ka makita rin dyan, Edgar. Ninanang ti mga ibagbagaman ng nemi nga kabayatin nga ororayik. Iti kung taway tuman nga review ang kinagtake ti board. Ganda nga nag-graduar ka matan. Uri sa mo pa inaruar ti board mo. Mabali mo't sumra ka trabaho. Di ka kadom nga siguro adotiya nang iwit patuludan dan ka resume da application letter da. Awan iti bibiyang ko kadakwada na tadi dakman bibiyangan nun. Tumawag ka katawada. No, di mo mauray nga tumawag daking ka. Saan ni nanang? Siya nga rin at may adayo tibagim. Saan akong nga may bagay kadakwada? Board passers na.
Siya kat bagsak. Sige nang. Magsapol at pagtrabaho. Pinadas ko manon na ngat kinuntak ni Susan. Ni Susan manon na iti kasasingadan kadakwada nga gayem ko. Simungbat. Hello, Mildred. Kumusta ka? Kastoy. Ada trabaho amon? E umat pa'y. Ororayak ti tawag na iti nag-aplikaran mi. Amin ka mga bito. May mesa. Inikami amin. Katsi ka. Agpupupukal at itong tibalayo. Rumor kami na. Nadamag mo ka dito na pasama ka na kami kining Edgar. Andaya sa aming maamon nga ron. Sasaro na ti malas ti biyak ko eh. Siguro katsangan na kayo tinay ka ni Kenneth ka. Sino nga itan? Dati-dati mat ka pinagrapik na kayo. Anya? Ni Ani? Di ka nakadlaw? Kung naklanadlaw mo, siguro agad nagdesisyon ni Edgar nga isinan natin may ka na kayo, sakbay nga maamuan nyo, nga duwa kay giniani. Kat sikat itaksang kasan. Kapag siguro saan ka nga nakapasa, kaya niani kat burd pa si Rizuna. Pasensyakan. Sige. Baka dahil tumatin, di mauding at parang tawag ko yung ka. Ito apay. Isinakmat na nagayam mo? Nakababay man. Nasaan ako ngay mawag? Saan ka nakasalita? Ororay ka nga sikat tumawag. Nambisiyak namin. Sige nga rin, Susan. Kumusta ka matan kinedmon? Kat... Nukas ka sa nulang ang duwa nga taon nagtrabaho kami sa akam to ag-asawa. Daki nga katuluyan. Tsakla mo ah. Uwan nga tawad ah. Manong Naimi nagsapulak ti trabaho kat idit malabsak ti restoran nga napang ko na ginawan manong. Anda. Babsak na placard. Wanted waitress. Pagsuunay. Nada barangay clearance ko, nada police clearance ko pa yun. Simurekak manong Naimi kat napanak iti pa naka-obisina taking kuko. Miss, papanam? Ni manager. Sumurekak ko ma. Malasing ka. Si ka na naging inaw. Siyak ni Los. Mildred na tinagan ko. Sige, agtugtog ka lang. Tugtog. Come in. Good morning, ma'am. Mildred. Malagip ko tinaga mo, ha? Ako nagtupin namin. Agkita saan tumanin? Ano reta? Sumarika ko mga waitress, ma'am. College graduate nga sumarika waitress. High school graduate, mabalinin. Agurno nga ko ma, para ti balbali ko parang take ko ti board. Okay, sige. Ang dishwasher ti applyam. Mamalingot ka, irapin na ako, anti, natutukan nga dishwasher, ma'am. Sige. Mangrugikan. Mawawab na ayabak ni Los. Los! Ma'am? Ka kumitan no, narigdi mabalin na nga, usarin nga no porme. Ruwag yakon, ma'am? Kati, adok customer.
Nilos ti mang instruction kan. Noon niya tinaskan nga ramidam. Umay kan Mildred. Manong Nemi. Nagbalin ako nga waitress. Naka-uniforme. Insoronak ni Los, Manong Nemi, noon niya nagtitirumpe nga ramide. Kahit na dasumrek na customer. Ang tugaw. Kablaawak ngomis isamak. Good morning, ma'am, sir. Dito ti Meno. Saganak matinaman, no? Di ballpen ko kenday notebook ko. Basit nga pag-ilistaan kanig iti orderan da. Nomen kumita da kanyak. Kat umis isamak. Naisam ka man malasang ko. Sila, agdadamo ka. Ita lang makita ka. Kaya namin kami ito nga restaurant. Karugurugik pelaing, sir. Awan ka din sa bali, sir. Awanin. Mabit lang nga, sir. Inyo nakman ng naming yung panty danom kandipaso. Sir, urayin lo ba si order yo? Okay, mag-uray kami. Manong naming naragsakan ni nanang idagawid ako. Sa nagtrabaho ako. Magitam, tatrabaho mo. Saya atin. Anya tamom. Baka no umatot sweldom. Barbaring nang. Oh, apiksanay ka. Dikit-dikita. Dati aparkadak. Nakastrig na nga tayong trabaho. Sinungor ti makamuta. Sa mga tawagan nila. Bahon nang. Mabayin ako namang tawag kadakwada. Sila sandag ba't nga mamo? Gabuta board passer da kat siyak kat saan. Ay, lalipatan mo tinapasamak. Tanigat isugat kang kanay nga dip-dip-dibem. Gagangin na ita. Dapat ka, talagang dari kita saan nga makapasa nga dagos. Sige na. Basta kang kanay mo laglagipet. Ha? Kamang kakinapod Diyos. Panagkarkararag mo. Iraman nak matatakararag mo na ko. Taga ramang kamat na ko. Talaga kamat ng dududwa tangay. Kapkabalay. Dududwa kami kung manong naimi agsipod to bingakpahay di matay di tatang. Dinanang manong naimi di kakaisuna nga nag-sakat iti panagbasak. Nga dito tiga puno no apay nga mulok sawak. Asaan nga nakaruwa. Tasayang di ba bandog na. La bandera manong nami kanagar-aramid ti kakanen nga isurusur na. So nga, mabaginak launan nung makikisarangak ka iti karoba. Ang bali ko nga la bandera ni nanang basta ko man nakaruwarak. Nga balik. Ure ano, waitress lang, nadalos mo nga trabaho. Iti na minsan nga aldaw manunemi na customer ko, da Edgar ni Ani. Kabutas siya, da ure manunemi kadigiti sumang perak. Diyak kumakayat tumasadag manong ng nilus. Hey, Mildred. Sikan. Los, mabaling ka din nga, sikan. Sikat awan asasikasuna. Siyempre, no, sino iti mang-entertain ka na iti customer, iso nagtutuloy. Kung amin, alan kan. Nakapapain nga guru iti customer. Kapilitan man nung naming nga napana. Good morning, sir. Ma'am? Mildred? Sika ni Mildred? Uwe nani. Apo CPA. Pasensya ka na. Ranakit din nga. Dito timbayan makined ka. Dito mo ti dati di nga papapana. Umuumayami.
Hindi na kami pa lang. Pinagrapid na ta, di ba? Kani? Edgar, nanubiyam niya, Mildred. Patpatsem. Patpatsem mo dada nga. Saan nga paser? Kalay pagpagam. Ano order eh? Manong naming surat ko. Malagip mo, Edgar. Pinanawan na dito, hindi nga saan ka nagbayad. Binugtak na ka pinapanaw. Siguro kita na pagbayad na ko naka. Sige, mabit lang aron. Ay, Mildred, mabit lang. Apay, sa mga sabsabidungan na serve mo ka na kami, saan nakakaskang ka? Gago. Kinunak manong. Sa mga sabsabidungan na serve mo kanya, kada kami ko na nakidin. Soron ko. Diyak lang kumakayat ng siyak di mga sango ka nakuha naman. Kung teko nakaroon din. Awan sa bali ng pagpilyak. No, bekas tama nung namin sinasayat ko lata nga nang dasar ka na gitiya. In order da. Awanin, sir. Ma'am, di mabring yung order. Awanin. Limno dando pa Paya-payan na kanto. Waitress, college graduate nga waitress. Diyos ko kaya, nilalaki di taon. Oray waitress ako na, nadalos mo. Kapag nga siguro taga mga opisina na na. Kakasyak lang may wagwagsak manong name sakit nga marikrik na. Ngam kapilitan manong name no sumangwag ka na kiti customer o nagsaksak itinakim ko umisamak. Taana nga ron katrabaho ti umisam ano. Halangan mo't nagbisuta kung sa anak na umisisam. Namang sango ka na kiti customer. Inorornong ko ti sweldok manong name pasaremet dumawat ni nanang. Usarek ko na, ti panagtektok. Ken, tapno, damat pagsapulak, matulungak ni nanang. Ken, tapno, damat igatang ko ka na gini kasapulak. Wan, no, at kursunatak nga arwatin, nga gatangak mo. Iti ka antak iti may isang aldaw, manong nemi, itimul. Dandanin tumawen, manong nemi. Asidag man iti pa nag-review. Iti masapat ko ni Ani? Ani? Mildred. Masikog ka? Alangan ba't nasaan ko? Sikog data kat nagdakil. Nag-asawa kayo kina Edgar? Apay. Insina na. Anya? Inaramid namat, inaramid namat kanyak, inaramid na kang ka. Tipagsayatan na kang ka, saan ka nagsikog? Kasano ko magsikog akit Virginia pa lang. Kaya't mo sawan? Idada kayo mat kina Edgar, saan ahon na pasama ka, kada kayo? Oo, pambarakon. Kada kayo nga. Sa anak ang Virgin na naggraduhan. Sabi ka, binabayan na ka. Doon sa bali ng babae, kaya't nakanong ikasal. Kasano nga na sungsung batan na? Suportaran na kano. Hindi kasano nga naglib ka ni trabaho. Oo, may trabaho. Ano? Kinuha na Edgar. Pa-extra. Kada kita na dungar kinadwa tayo. Tsaka mo. Santak ba na tawagan?
Ito yung din pa nagkikita may amin. Kanina pa nag-blowout mga nagkikita. Nagasgasat ka nim siya. Mildred. Pag kunang mo nagasat ak. Nagasgasat ka ah. Tanairwar mo, ti-board mo. Yung... Ako mati. Master ka na trabaho. No vacancy. Sakit. Agana kabalasan. Lakit ano sama. So dalit gasat mo. Kanya-kanyang gasat. Ani. Manong name ada nakita nga na-post di Facebook. Panagkasar da Susan kini Edmond. Tinawag ni Susan. Hello, Mildred? Susan. Ore din ama mo nagtawagan ka latawet. Nakita tin-post di Facebook. Congratulations ka na kayo, Ken Edmond. O may kanto ha? Kunak malano din ang ayawan. Kuha, numabalin lang ko makin. Ilimad mo ti amin. Tapay. Nagasam ta. Madlaw ti tiyan ko. Nagkasar. So nga rin nakapilitan mo nga. Nagkasar ka ba't na masiko ka? Napiyapay dahil kasar na ka ni Edmond. Dangarod ani ki ni Edgar. Unang peso. Nakaluklo ka rin yung Edgar. Kahit kumusta naman ti trabaho yun? Hawampay. Anong hawampay? Nagpapalikar ka makampay lang. Ori ni Edmond? Siya nga naggasto. Pangalan naggasto siya nga rin dito. Panagkasaryo. Kahit nagkitinagan kin Edmond na. Hamat ka rin nga mabaling nga sana kay kasar. Tadya kahit ka nakabalasan. May kanto ha. Katsi ka. No, Bram. Imposible nga yung padamag na Edgar kini Ani. Huwag kaya mo niya. Waitress. Medyo nangato ba ti sweldo? Nangato ka dito sweldo ti waitress? Pangato. Gabot mo gustuhan ni boss, yung manager di performance ko. Manong name na danunan ti pa nag-review. Nag-excusak. Idaking ko nga ti restaurant. Good luck. Tantanan ka lang. Tapos naligas na kita, may concentrate mo, tag-review. Nangaruna, ito nag-tag ka nito board mo. Nagkamanak, ma'am. Baka no, nandun, may sakan ton nga board passer, kat di mo ton kaya tag-trabaho dito. No kaya daglagin di, si kanton ti kahera. Ore kidisang ka nakapasa. Adamat pa lang at madamang kahera tayo. Nung pagarigan ta, agritiron ton, si kanot sumukaten. Kidak tumam nung kasano lang. Okay. Mildred, good luck. Nagamanak, ma'am. Tapos ito yung matiditipas nagkumanon name. Ngayon talaga siguro nagkasatan. Kinulumtengan, manon name ti kaldawan, ti panagtek kon ti board. Nanang, anak, awat sa baling araramidek no ti agkarkarana. Kasano nga nanang no? Jack manin makarawan. Hindi mo kami pampanunutin deta. Hindi mo pampanunutin. Kas pagkarigan ngayon sa anak lata makarawan. Ang bali at damad lata guru-urang nga trabaho.
Di ba? Kung na di manager ti restaurant nga magtatrabaho kat nagretiro di kahera kat ore mairwar mo man kung saan si katiag kahera. Pakamatayak to, nijak manin mairwar. Ay, tapang parunoter. Kagura na ka na, apo Diyos, takas na magbagaman na. Makarwara ka itan. Kat ididumteng ti resulta manong naimi kas taon iti lagtok. Nahang! Nakararagon! Nakararagon. Kung naktupay ngami. O, anang aron? Nagsubliak lataan di restaurant nga. Pag trabaho kamayatan nga sagsaganak di amin. Sagsaganak ti resume ko. Karami na ti application letter ko. I-attach ko pa dito at Xerox copy na ti board panakarawar ko. Nga may isang board passer. Kahit ag-applya ka rin iti mabaling ko pag-applyan. Kasta nga ron tinaramid ko manong name. Personal nga napana ka mismo. Kat kasti dati manong naming ako nanda. Ano ito iti cellphone number mo, miss? Yes, ma'am. Tawagan na kantulatan niya. Para iti final interview. No tawagan na ka, ma'am, sa ada interview, sigurado na ko. Ngayon mo saan nakarog ng tawagan? Baka, ada sa bali nga tawagan mo. Di makadakas manong name. Kabigatan na ang agreeing ti cellphone ko. Yes, good morning, Mildred. Yes, ma'am. Ibaganan manong name. Indon mantig, report ako. Thank you, ma'am. Di makadakas. Agsasarumat na titawag. Ay, ma'am, thank you. Ngimapay ngim, kunam. Adamatin mo na nga nakatawag, kanyak. Kastaya. Sayang. Ngim nukas pagarikan, medyo habong kayat, amo matin ti pisina mi, amo matin ti sangam. Pakasarakam na ito yun. Branch me. Alawan, sir. Alawan, sir. Thank you, sir. Nakalisto kaya, manong. Yung mapay na kita kinaduak. Ni Edmond, ni Susan. Apa yung pagtrabahuan da? Kita mga ta. Manong naming kalunesan na puti anak ko na ya. Saanan nga waitress. Bangko pa ito pang obisinaan na. Lalay nga manak. Wanang lalay nga. Anat sumaruno nga pakiram no. Makaorno ka. Mangalak. Agsusurak tong drive. Ito mangalak lisensya. Sabol mo't anang. Anat serbi na nga. Mga opisina di bangko no. Sana nga dekotse. Alawan na na. Kasapulam. Agsibot na narigat tilugan dito. Huwag nga rin din. Dito nabayag kong inarapahap. Timaadda ni tibukod nga bulan. Lugan ko na kuma. Manong nemi ni Willie tinabiit pa'y nga simrek. Imun una isuna iti duwa nga bulan. Sakbay kanya. Isut nasingit manong nemi nga mas asidig. Deruam kan. Kaya mo. Kaya kon, sir. Sir, nagpadpata na lang di posisyon. Willie ko na. Willie. Huwag kaya. Mabali mo ta, Carlon. Carlon? Jack pa yung amog maneho. Susuruan ka. Saan kang tutulungan ng mga lisensya? Alaman na rin, Willie. Sige. Hindi na gawin tayo. Rugyan ka na susuruan.
Manong nemi agnerbyusak ididamo. Ang nervyos Ano pag nervyos ang ngawin? Nervyusak na nadagkat kaunay. Akit nga may suro, ano hang ka? Dan samit sa bahaling aranta, Willie, ha? Mati ka dikas pagarigan. O ano the boyfriend mo? Awan? Katsi ka. Ada girlfriend ko, hindi. Kamsang kam nga nagkatuluyan. Dua. Pinagkanda mo ti dua? Haan. Muna kin may kadua. Katsi ka ti may katlo. Ako ka. Sige, pasnag mo na. Laglag ba ma? Naganibagakan ka. Imo na, binoya na. Ita, aktual mo tanong siya. Sige, ora kita binas na pagsusuruan. Ako pa'y unay lugan. Ngayon, nasapol to nagpractice kan to, nga adut lugan na. Iti pagnaanta. Idol-tulod nak no ka manong name ni Willie dito balay. Iti sa lutsudin kanyak ni Nanang. Boyfriend mo ni Willie? Saan nang? Kang ganayon na kayo idol-tulod. Sa medyo maladla daw kayo. Susuruman na kang maneho. So, ito pwede mang tulong kanyak na makaalak ng lisensya. Kasi nga pa nang susuro na kang dadagkat kayo. Ano marikrik na kang kuha na? Nang, nag-propose ni Willie, kahit mamatiak lagi di nga patpatig na, kan mariknak ba't kang patpatig ko, abig di nga saan. Nalipatan mo na Edgar. Tsaka malipatan tinaramid na nanay. Imawanin ti ayat mariknak kang kuha na. Saan nga ayatan ti kas kang kuha na nga sa lawasaw. Kumbaga, sa anak na ipadagin ni Ani. Kumusta nga taitan ni Ani? Kumusta nga tanig dating kabarkadak, classmate ko? Kumusta nga tanig imuno na nga, board passer? Anong name di adan lisensya nagkarlo na kon kat ni nyawid ko dito balay di ko sek apo maribongbong nagiti bung kakarlo. Hey, Ma'am Mildred, kabarbaro atulogan mo nalugan mo. Kasapulak namin, anti. Kita mo kitlagan niya. Bagman tayo, inulit mo tinagtik ti board kat nakarwarkan. Mga pobisyon na kanti bangko at tapayin kutsem. Siguro, isa runom ito nga pabintasan ti balayo. Siguro, anti. Isa pa ka sa munton nga paglabad diraan ni nanang mo. Uno, ag-aramid ti kakanin nga panisursor. Sa bagay, anti, yung bagdadaking kuwanang adadakan no alis to agbakit no sa nga gubra. Isod na kay ruwaman na. Hindi kahit nga sawan, no niya trabaho na idi, kapasbasa ka pa iso pala trabaho na itagsapsapol kan. Isod kayat nanti. Gusto mati ko na naka-exercise na. Arigat man tutugaw lata nga brana. Tinawagag ni Susan iti na minsan man naming nga naubrak. Hello, Susan. Hello, Mildred. Kumusta kayo? Oh, abay. Damanin anak ko. Masikugak manin. Oh? Kahit po sawan, mano ka tawon tayo namon. Nasurok na may sabay lang. Nagagit ka siguro, Nagagit na Edmond. Pilitan na pa yun, orange ang may tabagi. Kumusta ada ka na balayo? Daak dito balay da Edmond. Magkidandan na kam ka nagidinaganak kang kuha na. O rin ada permanenten nga trabaho ni Edmond. Tasadot. Mangnamnamalat ka nagidinaganak kang kuha na. So, mabain na kasang nagtrabaho. No, daduma kaslam katulong ak dito. Tano sa anak nga gubra.
Makangagak mati nga sa katugang nga babae. Kaya ka nga eh. Ayun, congratulations, nakarawar ka na, di ba? Nakasari ka kadagos trabaho. Basta, bakasyon. Baka kayat mo ti agalwaksay. Ano ti pambarko kang katuganga? Kita gawin ak sa diya balay ko naman. Sumarong karak diya balay mi ko naman. Tsak pa yung makikigamit ti kwarta. May kailangan. Amok mo ti balay daan mo, di ba? Umay na kamalan? Pangalam kata kami. Dikotse ka pa yan? Kana na nga ron. Ako sa bali ng paggastusa ko. No, nagurnong. Naglunak, Carlon na ito. Amo pa yung tagbanay ko. Kopisina akti ng susuro kanyak, nagkaraaram kanyak, tsak pa sinumbatan. Alam nga ron, padasak mo mataglukan ti kotse. Abiti ka pa naglukan na. No, kumatasan nga sa dud ni Edmond. Ti makagatang kumamatan di bukod na kotse. At susarin na ang kuha di kapsat na. Sige nga na, nagrobot kayo. Tumayan. Paiso? Nagbunyagan ng tinaw na anak mo? Ampay. Oo, pagpabunyag mi. Apay, anak ka kumakatap ng kumadreta. Dahil tila duwa kayo mabarkahan tayo. Nawanan kami nakasyon mi. Tsaka mo, napindas ti biyagda. Dakam laki na Edmonin na. Board passer kami. Nangim kastumit, tungpal mi. Sige nga rin, grupat ka nga rin dumayakon. Sige nga rin, alaman. Manong nemi di makitak ni Susan. Kasalasan ng iso. Ala, nagpindas ti kotsam. Makanan ako, nag-aglogan ka, anak ko Ito ka. Iso ni titam nga, Mildred. Tita ko na. Tita. Tapi, anak mo. Kinaurisi ka. Abi kas tamatin nila nga. Napambanugak na ron. Kasla ka malagtawan ti. Sikamit, Mildred. Balbali mo. Tikotse ka pa yun. Sikinti ka ron na. Pila makaliwak sayak, mapanawak na itang balay. Tanod dak di tapo. Iraping ko tagaywan, sakbalag iraping tagtrabaho. Impaspasyar ko ida manong name itimol. Magkakayat mo ti gumatang tarwatin tanak mo. Kapapain kang Mildred. Yan, kinawarisi ka. Sinok. Ako na ya. Hindi. So, hindi may nagbirian na karot. Diyan. Pati ni Mildred, pati ni Susan, manong name kasla, nabayagin nga nakaraman, kakasto yung makan. Kanot na odi nga panagsasarik mo ti fast food. Awan. Manipod din nag-asawa kami kaned mo, unaglat at balay tayag ko. Mamanumat nga pambara nga mapansumarungar ka nag-anak niya. Di ka mat kumagubra. Oo, matim. Nang tawag kanya, ka nagkiti nag-applya. Yung bagda nakalisto ka. Pag inagawad ak pagkilidiya. Ano yan? Kabigatan na, at timawag kanya kung agsasaruda. At siyempre, di mo na nga timawag, isot na pa na. Kati, bagpaikin ka, Mildred. Ores ang adagos nga nakaruar. Sa idihang ka nakaruar, nagdapay trabaho.
Nagsusweldo ka, siya, awan. Sige, agbalo nga, mangitak ka otak tumampay. Katwa na, kanintag shopping. Alaman, hapo, Mildred, yung bagmanta saan ka nakalipat. Uri no sak tililipat yun Handak matanaan mo. Gabutan nakarawar kayo, katsak ti hanggang nakarawar, di na kamamon. Pasensya kan. Isubat gamit ko na nagiging kakaduang. Apin ko mga barkata tayo lang kita. Loser met ko na. Isubat nga ng sinsinaan kanya ako na diyang Edgar. Kumusta mo tin Edgar? Ay, di mo na damag? Apa na no? Na-disgrasya. Napukaw natin may sasaka na. Anya? Diyos ko. Kasi man. Kita. Kapusta. Awa mati mastok nga. Pwede naman nga trabaho na. Di akar-karo ita. Kahit ni ani ngay. Ay na. Damot na asawa na. Bagta. Kinayat na di lalaki. Nga binigbig ng isutakin na putot kada di inauna. Nga putot na Edgar. Sta. Tingin na doon mga ngay. Ay, awanan damag ko karig na doon barkada tayo. Siguro, sikat kapipintasan di biyag na ita. O, di ka pagkagasawa? Siguro. Dumteng to na ita. Mas asya nagmanong nemi kadagiti agi na yung ginundawayan damat manong nemi ti kinalukay ko. Hanggang balik ko na. Tanaragsakak. No naragsak da nga umawat itulong ko. Ituloy manong nemi ni Willie itinagdaton. Kadgabot talaga nga mariknak ni patpateg ko. Kadipatpateg na hinaklon ko. Agamanak, Mildred. Agamanak. Gabot ang mamatiak ni patpateg na. Kan mariknak man kapatpateg ka. Sigurado nga si kantag baling nga babae ti biyag ko, ititong pagbiyag. Ta si kat may katlo. Kat si kamot ti may kadwa. Nga maong pagnanagam. Virgina. Kinunak manong nemi taday tatipod no. Ba nag-adadamanin ti adadamanin ti ragsak. Aging gama nung nemi nga natulagan kalay sa amin kini Willie. Siyempre, in-upload ko na ita manong nemi iti Facebook, iti social media. Na may saganaan nga naliing manong nemi ti angayon mi. Medyo inkrante mo nakasara siyempre. Ado ti ornong ni Willie, kastamat kanya. Kaya kinunakin ko na nga mabalin kat sangko panawan ni nanang. Imbaga na manon nemi ang pagtinulang mi nga pa-renovate ti balay mi. Pagbilian na mi nga balay ti adda mabalin na. Nasaan nga balay lang ti lamandera. Kinaglaklako. Aramid ti kakanin kinaglaklako. May sama-sama matin nga tumawag kanyak manong nemi dagiti dati nga barkadak. Ay, congratulations. Umay kami ha. Numalagib dakpay. Umay kayo. Si Kamet, api ko man santa ka malagib. Umay kayo. Imbitaran kayo. Imbitado kayo amin. Kat imay dangag pa'y sumanong nemi na itakaldawan di kalay sami kini Willie. Agrama matan di kiti asawa da. Ngem ni Edgar manong nemi. Edi imay nga awang kadwana. Agsaksaklay. Nalpas ti seremonya, idada kami ni ti reception, manong nemi di may isang function hall. May sa masadag kanyak, di dati. Kabarkadak, kineskolaak, kinagada, kinaredwarak,
Kinagadan ko nga nag-take the board na isuda lang iti nakapasa. Kad siyak tinaod-odi. Allah, congratulations, Mildred. Allah, kadagupan tayo nga walo. Sikat kapipintasan ti biyak na. Pagkunan nyo, dakay nga. Nang naruna manong name kadagiti babae. Nagbalinda nga plain housewife. Dagiti lalaki matmanong. Kada matrabaho da nga. Gagangay lang. Kat ni Edmond manong name idi umasadag. Congratulations. Tapi kastamat lang amon. Naging niya dyan buwak matmanong. Ori amo. Naksidente ah. Kumusta ni Mrs.? Insutil damat ng baga. Sinungat kadakwada ah. Apay aduda ya. Playboy da ita. Isla kaalalan na. Imaunti na sawa na kadakwada. Supsuportaran na idi ah. Dagiti na pututan na. Ay makasano pa yung masuportaran na ida. Kahit kastamat yung tilangana. Harig naman ang naming saan nga may isarang ni Edgar Tirupa na. Kakaasi lang nga. Sana ko mga masnig, ang kablaw kang kakada ngayon. Tawanti. Nalibato kong ti amin, Edgar. So, pagdanagam. Siyak ti saan ang pulos nga. Mangimulat sakit. Nung nasaktan ako, nagsangit ako, awanin. Dad, da kayo, nung kas pagarigantan na problema yo, kat kabayla may lakit kang kasawa. Kaya bumdeng umasidig ka niya. Ngayon ito yung matgungundawain at kinasayat ko. Ngayon nisuksan laing manong na yung kanakwada, tinaasidig, namang tawag kaniyak no da problema na. Umutang ka no. Ang utang nga di namat baybayadan. Ang lakit kang takil ko na ako na. Tulong kon kang kuwana. Ta? Talo di kita anak na manong name. Ininto tadwamet manong name iti bunga tenayat mi kini Willie. Pinarobit mi iti yung family house mi manong name. Kaya dito itinagdaidan mi. Kuwan. Intultuloy mi tinagtrabaho kit ni nanang manong name saan ang ngumawawat pa itilabaan na. Saan nga gararamit kang kanin. Ngaila ko na. Tadigit ito ang apu ko na. Ikon concentrate na ngay ayawanan nila. Awan manong nemi anyaman nga nakanang problema ken sa aming pagkinaawatan kini Willie. No adaman problema sa aming pabigatan. Tasulbari mi adagos. No adaman sa aming pagkinaawatan. Ngayon natunos kami manong. Natunos kami. Gabutak pinatag kami. Kahit di kita duma, nakakaduwak, idi, manong naming ang babarkada. Isudat, ada problema na. Dahil ang aron ti bagbagada kanyak, na tumawag da. Problema lang ti bagbagada, manong naming, no umawag da. Bagking ka, Mildred, nakasgasat ko, ang nadaan ti asawa, kinapintas ng pagpadat trabaho yo. Ay na, imbagpay ka na kayo, nganda kami nga, Jesus. Alakit kanyang gasat ko nakmada. Takas tangarod at alaga tibiya. Dahil nangarod ti pagkasarita akmanong gadagya man naklaunay ti anos mo nga nangurnos kalpasang nga nak-inside kang ka ti Italiana. Thank you tilaing mo nga nang iba sakit sapay ko ma. Tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga divungag ken nagbuya. More power to your program and God bless. Toying aro dagyaman nga pagayam mo Mildred. Thank you, Mildred. Iting ka pa nang ibura ti pagkasalitaam. Well, lakas na talaga ti biyag. Kanya-kanyang gasat. Ada nagasat, ada na tamat na kita'y magunang ataksang gasat. Di ba?